Papin. Ruleta na tagal. Ay, wala akong paruleta. Sis Pearl, mega love shout out. Good morning guys. Hindi siguro to nagpaharang si Tony. Di ka nagpaharang? Welcome back, guys. Wala sa'yo, nilagyan ko yan. Salamat. Ako nga, pagpasok ko, naharang ako eh. Piniskip ko lang. Ayan. Harang! Kuya Lemor, mega love shout out. Thank you. Salamat sa mga patamsak, guys. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Nakanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Good morning. Magandang dilag.
Ayun, nasa harang na siya. Baba ng bahay, guys. Oo, kasi sayang naman, di ba? Sir Nars. Salamat, Tony. Salamat po, Sir Nars. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na. Watching ako sa'yo, I'm Swerte 7 TV. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Maluya sa harang si Tony, Mayo siguro sili. Eyo, Mayo yan sili, kaya maluya yan sa harang. DJ Jonel sa Gyno. Dahil kaya nagsisili si Kuya Tony. Sayaw-sayaw tayo, guys. Sayaw-sayaw. Swerte, dito pa ako sa'yo. Dito ako sa Mount Panit and Agit. Agit-it. Ano tong mount na to? Mount Panit and Agit-it Beach at the vicinity of Binson. Okay. Huwag ka namang damay, host. Sayaw ka lang. May rayuman na ako, oy. Kuya Tony, minsan lang ako makabisit sa live mo. Kasabay mo kaya, ay, ano, bibikulan ko siya. Binibikulan ko si Kuya Tony. Kuya Tony, bihira ako makapunta sa live mo. Kasi kasabay mo ang mga ka-teams ko. Ng live. Asa palengke na ako, anya? Sana all. DJ Jonel sa Gyno. Ako suka. DJ Jonel sa Gyno Remix. And watching Swerte 7 TV.
Bakit marunong ka ng konting Bicol, Kuya Tony? DJ Jonel sa Gyno Remix. Remix. Secret. Kuya Tony, andito ako sa pasyal tayo sa Kalamba. Kampitong tusok dito sa pasyal tayo sa Kalamba. Ay, birthday yan ng asawa ko. Timing na timing. Sis Wendy, mega love shout out. Si Koy Wendy, kapunong yang. Watching sa Kalamba, Kuya Tony. Like 27, Ma'am Ann, good morning. Sir Turner, kamay, mega love shout out. Anong makikita dito sa Kalamba? DJ Jonel sa Gyno. Pasyal tayo sa Kalamba. Parang bukid naman ang Kalamba, no? Parang hindi city. Si Koy Wendy, ingat si Koy. Ayan, then watching ako sa Kalamba mo, Kuya Tony. Sir Tornero, thank you po, Sir Tornero Kamay Vlog. Mega love shout out po. Sir Nars, puntahan kita, Sir Nars. Diyan naman siya sa maliit na butas. Dito ako sa maliit na butas, Sir Tornero. Sir Nars, andito ako sa mga shorts video mo. Mas maganda kasi Sir Tornero ang ganitong live kasi may pa-background pa, di ba? Pag yung direct, walang background.
Like, full watch bro, swerte. Ayan, from Tornerong Kamay. Salamat po. Good morning, JM Molly. Saan Ribs Vlog, mega love shout out. Kuya Kabarter, andito ako sa video mo na rabbit, binarter ko sa pato or bibi. Yan. Watching po dito. Bro, shout out, Bro JM from Tornerong Kamay. Good morning from JM Molly. Saan siya? Good morning from Tornerong Kamay Vlog. Ayan. Watching ako, Kuya Kabarter, dito sa'yo. Sa nagbarter ka ng rabbit. Thank you guys. Shout out, Sir Tornero from JN. Ba't kaya ayaw yung membership nakalak sa akin? Anong ibig nung sabihin? Yung membership mo nakalak? Idol Tornero from saan siya? Ayan. Baba ka ng bahay, ma'am, saan siya? Baba ka po, baka may papatusukan ka po para maipin po natin. Andito ba ako kay Kuya Kabarter watching? Sir Nars, thank you. Baba ka po ng bahay, ma'am, saan siya? Saan siya, Ribs Vlog? Ayan, may 3 bibi dito sa talaga? Bakit? Buksan mo. Ipindot mo lang siya. Ayan, then watching Kuya Kabarter Naga. Sa yung rabbit at pato, pag-barter mo. Magandang umaga, host. Ayan, Kuya RJD. Good morning, good morning, good morning. GM Molly, mega love shout out. Magandang umaga, host from Kuya RJD. Ayan guys, padikitan ko naman sa Sanchi Ribs Vlog. Ayan, binaba ko yung link niya. Bro Tornero, mega love shout out, maayong buntag.
Kuya Tornero, andito ako sa how to cut shredder machine cutters using. Ayan. How to cut shredder machine cutters using profile gas cutting machine. Watching po dito. Wendy, mega love shout out from Kuya RJB. Watching po ako, Kuya Ternero, Sir Ternerong Kamay. And guys, pag may mga bakas ako, napuntahan ko ang bahay nyo. Hello, Bicolana! Kauka, TYTY! Mega love shout out to you. Thank you for coming, my friend Kauka. Thank you for coming, my friend Kauka. Hello, ano yan? Rurala? Like, thank you. Rurala Cricket Official 44, mega love shout out. Thank you for coming. You can drop your link, guys. Connect each other. Good morning. Magkape-kape tayo. How are you, my friend? House. Ayan. I'm fine. I'm good. Thank you for asking, Rorala. Kuya Ternero, watching pa ako sa'yo. How to cut shredder. Please, my friend host, give you banana this link. Okay. Wait for a moment. Just stay, my friend. I'll give you. Hello, Kan! Marhay na banggi. Agatabi, Manoy Jairus. Banggi pa dyan sa planeta mo. Good morning. Ayan, DJ, mega love shout out, DJ. Bilis ng oras. Like. Ayan, thank you for the like, Han. Ay, mali. Ayan, dan watch ako, Sir Tornerong Kamay. Good morning from JB.
JB, mega love shout out. Rurala, I'm here in your video, how to knead a soft wet dough for chapati. Watching here, Handy Art. Rurala, aka Handy Official. Ano tong pangalan mo dito? Handy Art Official, 1 banana for you, my friend. Are you still there? Ayan. Kan, Duyen, and I'm here in your video. Kan, 1 banana for you, Kan. Rurala, 1 banana Rurala. DJ Boye, true idol. L30 Load Swerte Full Watch po from DJ. DJ Boye, true idol. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. Baka na bahay, JB. Tamsak dito, Jairus, harang Ma'am-an. Virus mematikan mulai dari Ebola sampai AIDS dan juga lasa. Tiba-tiba sebanyak muncul di berita virus terbaru dan mematikan namanya corona. Kita mulai Can like dan ate, thanks. Ayan. bergila dari HIV, AIDS dan juga lain yang lebih berbahaya itu bunuh kita bisa lebih gila. Ate Asil, good morning. Sis Pearl, good morning, Sis Pearl. JM Molly, watching sa sinigang na lechon, kawali.
Mega mega love shoutout Metalworks. Jenny Korolchuk. Sister Ann, I give you thumbs up. Thank you, Jerry. Thank you for the thumbs up, Jerry, my friend. Jerry Korolchuk. Muro na memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Dan swerte thumbs up watching sa new upload mo. Ayan, from JMPM. New video need little boss watch from Jerry. Ayan. Guys, please connect each other. May mga bago tayo dyan ng mga kaibigan. 8 million people. Ayusin mo pagbigkas. Hindi ko nga makita. Ayan, si Rurala Cricket Official 44, 444. Maliit pa ang bahay niya, 600 something. And then si Kauka. Hello Kauka, thank you. Magpalit lang ako ng ninja. Pagtawanan ba naman ako? Kauka. Kauka, TY. Ayan. Mga ano yan eh. Lagi yan nandito guys. Dikitan nyo guys ang mga kaibigan natin mga taga-ibang Kasi mga supportive naman sila. Asan na yung bahay ni Ate Asil? Ate Asil, andito ako sa'yo. DJ Boyet Tube Idol. Pailaw sa plaza. Tony Marzan Mix Vlog, you done my friend, and you back done this link. Balikan mo daw si Rurala, tapos na daw sa'yo. Ate Asil, andito ako sa'yo watching. Huwag tayong mag-background music. Bigyan natin sila ng bananas. Hudas! Watching ako sa'yo, Ate Asil. Kuya Tony, I'll give you full pack from Jerry. Balikan mo mga yan. Rurala, my friend, another one banana for you. Ate Asil, watching ako sa iyong pailaw. Agoy, naka-mute. Mag-on ka. My friend, Rurala, one banana. Hello, my Filipino community. Let's go. Ayan, guys, connect each other. Where are you from, my friend Jerry? Jerry Korolchuk. Where are you from? Then Ate Like, thanks from Kan. Ayan, Dan, one banana. Rurala. And another banana can from Katarman.
Can, one banana can. Originally Ukraine, but living in Chicago, dearest lovely sissy hug to you. Ayan. Ayan guys, please connect to Jerry Horolchuk. My friend Kan, another banana, my friend Kan. Good morning, good morning. Patulsok sa ating nakapin. Andyan yan, si Jairus. Si Kuya Natasha, mega love shout out. Salamat, salamat guys. Kuya RJB, maayong buntag food. Like and share. Thank you, sis Natasha. Natasha Avon, good morning. Still watching Ate Asil. Han, mega mega love shout out. Good morning from Kuya RJB. Rural, I give you a full pack from Jerry. Rural, please connect back to Jerry. Morning, Jairus. Mega love shout out from Natasha. Ayan, sis Pearl. Thank you, thank you. Wait lang guys ha. Nag-aayuda kasi ako sa dalawang maliit pang bahay. Kan, another banana kan. Natasha, mega love shout out. Magandang umaga. Ayan, connect each other guys. Kan, another banana. Pang 3 bananas, kan. You already 847, kan. Jerry, drop your link. Jerry. Hi, Natasha Mix Vlog. I hug your channel. I support lots great people in YouTube world from Jerry. Ate Pearly, good morning. Andy Art, another banana guys. Ay, another banana guys. Another banana, my friend. Andy Art official. You are now 615. Nagigising lang. Ayan, sana all. And the art official, 615. My small happy house, let's go. Ayan, nagbaba ng bahay si Jerry, guys. Puntahan kita, Jerry. Dinaragalog ko na si Jerry. Thanks, ate. 1,000 like. Oh, thank you. Ate Asil, dito pa ako sa'yo. Still watching. Jerry, I'm here in your link. I'm here in your house. Jerry Kurolchuk. Watching your video, male gorilla at Lincoln Park Zoo in Chicago. First thumbs up here. Ate Pearly. O, JM, nakuha mo din? Thank you, JM. Ay, bakit tawa?
We are JB from Ate Pearly. Sisi, you like my video content? Yes. Amazing video. Ayan guys, nakatusok na tayo sa nakapin guys, kay Jairus. Salamat sa mga pumunta. Dito si Natasha Mix Vlog. Ipin natin to si ano. Ate Asil still watching. Mami Pearly, good night na muna ha. Ayan, from JB. Salamat sa mga pumunta sa ating nakapin. Guys, yung mga bago tayong kaibigan dyan, ayan, connect each other lang tayo. Yes, I will pin next after this, DJ. DJ Electrical, andito ako sa'yo, pang-unang tusok. Ito ang part na masakit para sa magulang, ang mawalan ang kanilang, at talaga kawawa naman. Kanilang anak, oo. Tamsak 2, JB pikit pa ako, tusok na kita. DJ, pwede ba yun? Pwede ba yun i-content? DJ? Salamat, Ate Ann. Pwede bang i-content yun, DJ? Hindi ako sigurado dun sa content mo eh. Jerry, drop your link, Jerry. Try ko lang yun kung pwede, Ate Ann. Oo, di ako sigurado dun eh. Di ako sigurado dun, DJ. I want to thank your viewers for kind. Ayan, drop your link, Jerry. I'll connect my main channel to you, my friend, Jerry. I want to thank your viewers for kind words to my video content. Salamat, bless them. Ayan. Ayan, full watch ako sa iyo, Ate Asil. Hello, Chu! Dumipiyok pa ako. Mega love shout out, Chu. Nag-restart pa ako. Parang naghang yung yung channel mo, JM. Ate Asil done watching. Thank you, JM. Thank you, thank you. Hi, Chu! Ayan, kulot, may mga bago dito. Ma'am Bebs, mega love shout out. Kagabi pa ayaw. Oh. Si Kuy Bebs, thank you for the support si Kuy Bebs. Magandang umaga. Ayan, dikitan nyo guys si Chu. His Korean friend. Ayan.
And maganda boses niyan. Kuya JM Molly, magandang umaga po from DJ. Ayan, Kulot, baba mo yung bahay mo, Kulot. Kagabi pa ayaw. At least ngayon okay na. Bebs from J. Rose. Ayan, Jerry, I'm here in your video and I'll drop my comment here. Koreano po ako, single po ako, o di ba? Si mga ano dyan, yung mga single din dyan na mga Pinay. Chu is Koreano and 100% single. Di ba? I'm here in Male Gorilla at Lincoln Park Zoo in Chicago. Di na single pero ready to... Di kita niya yan si Chu, main channel niya yan. Handsome yan si Chu, handsome. O, di ba Chu? Watching here, Jerry. Guys, si Jerry, new din sa ating channel. Connect each other, guys. Yes, 500% pure single Koreano, ready to mingle. Ayan. And guys, si Chu, maganda boses ni Chu. Diba Chu, magandang boses mo? You're good in singing. And pareho kami singkit. Pareho kami singkit. Chu, me, I'm not Korean. I'm half Japanese. My lolo sa lolo-lolohan have Japanese blood. So I'm like this. I'm singkit also. Thank you, Kuya RJP Vlogs. Diba, nag-aagoy din siya. I'm here in your video, Jerry, watching your video. I will watch your video. Nahihirapan na ang kalooban ko dito. Guys, tulungan niyo ako. Ako, 50% pure married, but 1,000 ready to mingle. Half Japanese. I can speak Japanese as well. Me, I can't speak. I can speak Japanese too. Ayan. Okay, salamat na Dires Lovely. Ayan, from Jerry. Guys, magtikitan kayo. May mga bago tayong kaibigan dyan. Still watching, Jerry? I'll full watch your video. Diyos ko, Lord. Kuya RJB, thank you so much po, Kuya RJB. Puntahan ko ang bahay mo, Kuya RJB. Ate Parly. Kulot, I need 100% single, 50% no. Ayaw niya nang may sabit. Bagay ang name Chu. Chup. Uy! Alam niyo, magaling yan magtagalog si Chu. Magaling yan magtagalog. Kasi lagi yan nasa LS ng Team Yaw Yaw. Kaya kaibigan natin yan. Welcome, host. Ayan. Kuya, andito ako sa'yo.
Tamsak! Ayan. Thank you, Kuya Oragon. Kuya RJB, watching ako dito sa walking across Intramuros to Binondo. Watching here. Salamat sa patamsak, Kuya. Nice. Mas masarap, Chu, ang may sabit, exciting. Kuya RJB, watching walking across Intramuros to Binondo. Straight si si Chu. Gusto niya yung yung 100%. Ayan, my sweet Filipina community, this video needs also watch hours from Jerry. Guys, tikitan niyo si Jerry. Ayan, done watching to your video, Jerry. I'll drop a comment in your video. Watching ako sa walking across Intramuros. Kulot kasi ako, kaya ayaw ko ng straight. Ay, baba mo bahay mo, kulot. Baba mo bahay mo, ipipin natin para dikitan nila. Salamat, my sweet princess. Ayan. Ate Bebs from Kulot TV. Baba mo ang link mo, kulot. Ipipin natin. 9 million people. Maraming salamat. Ako na ako kuha. Tawa ka pa dyan. Dan ads, Ma'am Ann. Ayan. Isa pa lang pala dito ang video mo. Iisa ang video. Ayan na, Soro. Sige, sige. Salamat sa pangapaharang dyan, guys. Sir Tornero, salamat. Ma'am Bebs, thank you. Si Koy Christy, mega love shout out si Koy Christy. Good morning, good morning. Kakagawa ko lang yan kahapon, oy. Oo nga. Guys, batang-bata pa ang ating nakapin, wala pa siyang ngipin. Papuntahan naman kayo sa ating nakapin at very umboy pa. Sa sa Bicol, yung baby ay umboy. Still watching ako, Kuya RJB. Thank you, Jerry. Coral Chuk. I connect back you later from Bebslin Bahas. Thank you, Sisi. Sis Christy, thank you. Sisi Christy. Hello, Madam, from Jerry. Ayan, may upcoming si Sis Bebs. Babaan natin ang upcoming ni Sis Bebs. Batang-bata pa, walang ipin, pero mati. Tira ulo ka si Sis Pearl, thank you sa patambay, Sis Pearl. Sana all from the DM. Oy, binaba. Makauwi naman ako. Binaba ko yung bahay ni Sis Bebs. Patusok, guys, upcoming niya. Still watching, Kuya RJB. Salamat sa iyong blessing dyan.
may nagtitinda ng ng kakanin sa labas. Ito si Ate Asmar, di namamansin. Nakapikit pa daw siya. Pangalawang tusok si Bebs. Oy, tusukan nyo naman si Sis Bebs. Binaba ko yung bahay niya. Puntahan ko si Chu. Sis Christy, salamat. Baba ka na ba, Sis Christy? Ate Bebs, Dan, isang dikit na sa'yo from Kulot. Ikot-ikot ako, ayan. Sarah Geronimo pala ang ano mo dyan, net. Asa na yun si Chu? Hindi ko na nahanap ang bahay niya. Mega love shout to host and all from Mami Renz. Ayan, Mami Renz, mega love shout out. Chu, I'm here in your video. Egg rice. Sayang. I'm here in your link. I'm here in your house, Chu. So yummy naman ito. Like 11 Cool Watch Kulot TV, bagong dikit from DJ. Han, salamat po. Ayan, from Q. I'll connect my main channel to and bell all to you. Mahal pa rin kita. Ano yun? Kuya Kaban. Ayan, si Kuya Kaban. Chu, Kimbab Chicken. I'm here in your video, Kimbab Chicken, Chu. 154 thumbs up. Uy, Ma'am Aida, thank you po. Good morning, ate, nag-love shout out from Daily Vlog. Maluoy tawon mo sa nakapin. Oy, dikitan daw niyo ang nakapin at wala pang ipin yan. Ma'am Aida, thank you po. Thank you so much. Then watching po Kuya RJB, yung link. Good morning, DJ from Mami Renz. Sis Christy, thank you. Sis Mai, good morning. Dan dikit pulpa kulot from Kuya RJB. Tinatawag ako ng kalikasan. So, sige lang, nakasabit lang yan. Ma'am Aida, watching po ako dito sa sa maliligo sa dagat. Daily Vlog, thank you. Ma'am Aida, andito ako sa'yo. Watching ako. Friends, mega love shout out from Chu.
Guys, dikitan nyo si Chu. Watching ako, Ma'am Aida. I want to say thank you, community members, for these kind words to view my videos. I really appreciate it. From Jerry. Guys, si Jerry, dikitan nyo din, guys. Taga, ano siya? Ano yun? Chicago ba yun, Jerry? Jonalyn na Imbaga, bigat, kainam, kaiam, mega mega love shout out. Si Mami Renz, buhay na buhay kagabi. Ako natulog na ako eh. Ma'am Pearl, Sis Pearl, thank you. Sis Jonalyn, ayan, pakitusok naman guys kay Pearl DM. $28 na thumbs up, Sis Pearl. Then connect Jerry from Bebs. Ayan, thank you Sis Bebs. Still watching Ma'am Aida. Nagigising late na ako, naka 1 hour na pala. Okay lang yan Sis Mai, no worries Sis Mai. Ang aga ko kasi nag-start, 7. Puyat kayo kagabi ay. Harang host, ayan Dabs. Wait lang Dabs ha. Gamitan kita Dabs. Tusok, wait lang Dabs. At nagahang ang ating cellphone. Ayan, may damit na yan, Dabs. Huwag mo na damit na. Oh, nadamitan ko na. Wala naman, late, oy. Thank you so much sa pagdalaw nyo lahat sa akin. Walang late sa akin. Ikot ako sa LS, ano yan? Ikot ako na ka-LS, dalawa namin. Ikot ako. Ayan. Ingat sa pag-ikot. Baka mahilo ka dyan. Still watching, Ma'am Aida? Good morning, host, Bilab. Sis Christy, andito ako sa'yo. Punta ako mga shorts video mo, Sis Christy. Mami, naimbag bigat kainam. Diyos ko. May kalab shoutout sa lahat from Bilab. Andito ako, Sis Christy, sa mga shorts video mo. Kuya Ronelo, maayong buntag from my channel mix. Maayong buntag kanimo bro, RJB, from Tornero. Mag-iikot ako ng tusok sor, pagising ko ang isang kanin. Ano yung kanin pa nag-start? Andito ako, Sis Christy, sa Kalimago. Favorite ko to si Koy Christy, inon-on. Sarap nito. Kalimago. Bilab, thank you, Sisi host. Sarap nitong inon-on, Sisi. Ayan, patapos na ako kay Ma'am Aida. Ma'am Mix, maayong buntag.
Andito ako sa November 7. Nagpa-arcade ata kayo dito. Ayan, nasa harang na ako, Ma'am Aida. Ma'am Christy, hello. Guys, connect each other tayo, guys. May mga bago tayong kaibigan dyan. Hindi pa nyo kadikitan. Tornerong Tamay, vlog, hello, good morning from Chris de La Paz. Pearl DM, Sisi Koy, puntahan kita. Di pa kita na-watch. Ayan, sis Chris. Ay, ayan. Pearl DM, andito ako sa video mong stir fry, water, spinach, kangkong, budget friendly. Watching ako dito, ipupul watch ko to sis Pearl. Sana may talima ako mamaya doon sa sa bilihan ko ng isda. Parang nag-crave ako sa inon-on si Sikoy. Ma'am Pearl, sis Pearl, dito ako sa iyo, sis Pearl, sa spinach, sa kangkong. Sis Jonalyn, puntahan kita, sis Jonalyn. Sana ma-watch ko kayo lahat. Hindi ko pa nawa-watch si my channel, si Koy Jonalyn, si Mami Renz. Ayan, hindi ko pa sila nawa-watch. Si Ate Pearly pa. Sis Jonalyn, nandito ako sa baked pork ribs. Baked pork ribs. And then, sis Pearl, nasa kangkong ako, sis Pearl, watching ako. Wait lang, Bilab, ha? Puntahan kita maya after nitong Wait lang.
Aray. Gel, ayan. Wait lang, gel, ha? Wala ka pang damit. Ayan, sis Pearl, done, and one banana sa'yo, sis Pearl. Still watching ako sa'yo, sis Koy Jonalyn. Dan harang, wait lang, gel, ha? Dadamitan kita. GM, salamat kahapon from Mami Renz. Ayan. Si Dabs ba to? Mami Renz, puntahan kita, Mami Renz. Still watching ako, sis Jonelyn sa'yo. Mami Renz. New intro, Mami Renz. Saan ka gumagawa ng intro mo, Mami Renz? Sige, sige. Ayan, dan watching ako sa intro mo, Mami Renz. Puntahan pa kita sa mga shorts video mo kasi maiksi naman yung intro. Andito ako sa rambutan. Ayan, dan watching ako sa iyo, si Koy Jonalyn. Sis May, puntahan kita, Sis May, dyan sa ano mo, sa new channel mo. Thank you, Kuya RGB. Sis May, watching dito sa Dreaming On. Netflix, no, CPR. Watching saan siya dating dikit. Salamat from Tornerong Kamay. Bilab, thank you on the way po sa'yo. Puntahan kita, Bilab. Ayan, bell all na ako kay Bilab sa aking main channel. Mag-watch lang ako sa yung broccoli. Bilab, nasa broccoli ako. Broccoli, kamates at talong ang ulam. Dating dikit na itong main ko. Salamat, Jero, sa patambay. Thank you. Sis May, naka-play ka, Sis May. Nakamute ka?
Ayan, nandito ako kay Bilab. And Marie Chris Katchin. Hello, Marite. Ay, ano yun? Marites ba yun? Nawala agad eh. Hello, Marie Chris. May kalab shout out. Ayan, still watching sa Broccoli, Ma'am Bilab, and Sis Mai. Dan MJ ng Pinas adds Ma'am Ann. Ay, salamat, Sir Tornero. Nakatambay lang. Salamat, JM. Pagkatapos ng ma-play ko kayong lahat, ay babalikan ko ulit yung mga bahay nyo pag hindi pa tayo sa oras. Ayan, salamat sa pagpunta po, Ma'am Marie Grace Katchin. Dito po ay lapagan at anong tawag dito? Lapagan ng bahay, dikitan. Ayan. Kung may channel ka po, pwedeng matulungan dito kung may channel at madikitan at mabigyan ng WH. Ayan, si Koy Gian, mega love shout out sa'yo, si Koy Gian. Sis Mai, still watching, and Love, still watching. Wait lang, Sis Marie Chris, ay hindi kita mabigyan ng moderator at nagwa-watch pa ang dalawang cellphone. Tan, thank you. Si Koy Jonalit, thank you. Mega love shout out. Paano po mag-live? May channel ba yan, Marie Chris Katchin mo? Meron ka na bang mahigit 100 na subscribers? Kasi makakapag-live po tayo pag meron tayong 100 plus na subscribers. And kailangan po i-verify mo din yung channel mo para po makapag-live ka. Sarap ng kain mo dito, Sis Dila po. Yan, mga ganyan din yung mga gusto kong pagkain, yung mga ano lang talaga, mga vegetables. Parang kahit hindi ka na magkanin yan, ang sarap na. Di ka pa makakapag-live. Kasi kailangan ay 100 something ang iyong banana or subscribers. Wait lang po ha, gusto mo pong makipagdikitan sa mga andito para lumaki ang subscribers mo? Oo, sarap ng gulay lang. Ako kahit walang kanin, gulay lang. Ay, busog na busog ako niyan. Ma'am Pearly from Sisikoy Gian. Kung gusto mo pong makipagdikitan, bibigyan po kita ng damit or moderator. Tawag namin dyan ay damit. Para madikitan mo sila and at the same time ay madikitan ka po nila. Ayan, then watching ako si Smile sa iyong Driving on. Wait lang po ha, tapos na ito at madadamitan na kita. Dabs, thank you. Sige, Gian. Ayan, may moderator na po yan. Pwede ka na makipag-kaibigan sa kanila. Then watching na din ako sa iyo, Bilab, sa yung mukbang ng broccoli. Si Kuy Gian, puntahan kita. Sino pang hindi ko na-watch, guys? Si J. Rose. Nasa harap ako ng lamesa, Sis Jonah, magkape para magkalakas.
Ayan, go to channel lang. Pindutin mo yung bahay nila. And then, may makikita kang go to channel. Bubuksan mo yun, manunood ka ng kanilang video kahit mga 1 minute. And then, lagyan mo ng comment at pindutin mo yung subscribe at yung parang may bell doon, pindutin mo para ma-bell all. Tapos, balik ka dito sa live ko. May mention mo sila na tapos ka na sa kanila kung sinong dinikitan mo. Ang daming upcoming ni J-Rose, sana all. J-Rose, andito ako sa Philodendron Ring. Philodendron. Pindutin mo lang yung channel nila. Ang iba dyan, may mga link na binababa. Yan ang pipindutin mo. Marie Chris. Ma'am Marie Chris. J-Rose, andito ako sa Philodendron. Salamat, Gab, sa iyong mga patamsak dyan at paharang. Watching ako, JB, bayot pag pupuna para may palas scatter kamaya. Harang host, ayan, salamat. Ayan, dito ko kay J-Rose. Sino pang hindi ko na-watch dyan, guys? Si Skoy Gian. Salamat, J-Rose. Watching ako sa iyo. May bakas naman to. Tingnan mo na lang. Bayot para makarami kaagahan mo. Naka-LS bayot. Ate JPN, mega love shout out. Si Kuy Gian, andito ako sa iyo. How to lighten dark spots from Lux Organics Miracle Repair. Ayan. Watching ako dito si Kuy Gian, nasa harang pa ako. JM, thank you. Thank you. Ma'am JMPM, hello po. Good morning from Chris de La Paz. Ate JPN, thank you so much po, Ate JPN. Good morning po sa iyo. Nagkape na ba kayong lahat? Ay, si Ate Pearly pala. Hindi ko pa napupuntahan si Ate Pearly. Kumakain pa. Ayan, sana all kumakain na. Yes, Marie Chris. Pipindutin mo lang sila yung mga channel na andyan. Pipindutin mo lang. Then go to channel. Manunood ka at least 1 minute. I-subscribe mo. I-bell all mo. Parang may bell doon. And then, balik ka dito sa live ko. I-mention mo sila kung nadikitan mo na sila. Ganun lang po. 11 million people. Sis Gia, nandito ako sa iyo sa How to Lighten Dark Spots. Agoy, Ma'am Marie Chris, ganun lang po kasi yung gagawin mo eh. Mabuti kung katabi kita para maturuan kita. Ganun lang. Ipindutin mo lang po yung channel nila. And then, manunood ka ng video. Pili ka ng video. At least 1 minute panoorin mo. Then, bakasan mo or mag-comment ka sa video nila ayon sa kung anong napanood mo.
After your comment, i-subscribe. May nakalagay dito sa gilid na subscribe. Then, bebel all mo lang sila. May bell doon, ipipindot mo din. Puntahan mo na kasi para makita mo yung sinasabi ko. Kasi habang hindi mo tinatry, hindi mo talaga po alam yan. Kasi sa atin, kailangan po natin mag-try para at least malaman natin, ma-experience natin. Para pagdating ng oras, ay alam na natin. Lahat naman tayo dito nagsimula sa hindi natin alam. Kaya maganda po yung nagpapaturo din tayo. Tapos na po, sino? Sino ang tapos mo na? Nagbakas ka? Sino? Sino ang pinuntahan mo po, Ma'am Marie Chris? Ate JPN, good morning, good morning. Kami lahat dito noong una, hindi rin namin alam yung mga pinagagagawa ng mga ganitong live. Then, syempre, magtatanong tayo at matututo tayo, di ba? Lahat tayo hindi marunong. Oo, kaya si Sikoy Christy, sabi ko sa kanya, pindutin niya yung mga pangalan. Pag napindot natin yung pangalan, Ma'am Christy, Christy ba yun? Ma'am Marie Chris, kamali na tuloy ako. Ma'am Marie Chris, halimbawa, ayan si JPN Very Good TV, pipindutin mo lang po yung kanyang name, and then mapupunta ka sa kanyang channel. Pipili ka doon ng mga videos, manood ka po, at least 1 minute manood. Then after po manood, magko-comment ka po sa baba, may nakalagay comment. Magko-comment ka po doon, ayon po sa napanood mo. Then after comment, may nakalagay na subscribe dito sa gilid. Pipindutin mo po yung subscribe, then may nakalagay na bell. Pipindutin mo yung bell para ma-bell all mo sila. Then after po, babalik ka po dito sa live ko at i-mention mo sila na halimbawa, JPN Very Good TV, done na po ako sa'yo. Ganun lang po. Sana na-gets mo. Sa una talaga mahirap. Wala talagang puzzle. Ano ba yon? Puzzle? Ano ang Tagalog doon si Sikoy Christy? Anong Tagalog ng puzzle? Walang magaan or walang... Hindi ko na tuloy matranslate. Sa una talaga mahirap. Makinig sa teacher. Sa una mahirap pag hindi natin alam ang ating ginagawa. Pero gets ko po. Pero habang ginagawa natin, habang napapractice natin yung mga pinagagagawa natin dito, ayan, magiging na tayong valedictorian sa pagdidikit. Tingnan mo ang mga nandyan. Mga valedictorian na yan sa pagdidikit. Ayan. Then watching na ako kay, sino itong pinanood ko? Si Jairus. Jairus, dan na ako sa'yo. Ipin natin si Sikoy Christy kasi may upcoming siya. Sana na-gets mo kasi very slow naman yung paliwanag ko. Sana okay naman yung paliwanag ko at na-gets. Ate, tapos na. Sino? Sino ang tapos mo? Dapat alam mo yung dinikitan mo para pagbalik mo sa akin dito ay i-mention mo. Oo nga, dumaan tayo lahat sa di marunong. Kaya, syempre, sa mga nag-i-start, talagang dapat nating paliwanagan din, dapat nating turuan para maging valedictorian din sila. Dati buong bahay pinababa ko from Ate Pearly. Sis Marie Chris,
nakuha mo po yung tutorial ko? Ate, tapos na po. Sino ang napuntahan mo na? Pwede mong i-mention para mabalikan ka. Asan na yung bahay mo? Si kay Marie Chris. Marie Chris, same tayo ka-uumpisa pa lang. Sino po ang dinikitan mo, Ma'am Marie Chris? Sino po ang dinikitan mong channel? Sisikoy Christy. Babaan mo ulit Sisikoy Christy. Huwag kang mahiya, Marie Chris. Pakapalan ng mukha dito. Oo nga. Bila, bahay po. Main yan si Bila. Hello, Ami. Mega love shout out. Thank you for coming. Huwag ka pumayag na di ka masuklian. Oo, pag hindi ka sinuklian, baklasin mo. Huwag kang mahiya magtanong, may right med po si host. Paubos ng right med ko. Hello, Kan. Ayan, Ami. Thank you so much for coming. Good morning, everyone. Kamsakdan. Mega love shout out from Feli's Cooking Vlogs. Sisi kay Feli. Good morning, good morning. 30 minutes na lang tayo. Salamat, Sisi kay Feli. Kulot, baba ko na muna yung bahay mo. Mamaya pag wala na ako sa live, didikit ko tong mga banana ko sa'yo. So, di ba wala. Wala pa si Spanish dito. Kasi naaway ko na yung dati pa eh. Lot, ano na lang kita. Dikit ko sa'yo itong mga alagad ko dyan sa bago mo. Premier, ayan. Ate JPN, puntahan ko po. Dan, 3 sa nakapin. O, Kulot, suklian mo daw si JN. Tamsak, Ate JPN. Beloved dan sukli, broccoli, kamatis, at talong. Yummy from Kulot TV. Ayan, Sis Christy, nakapin ka. BFT safe. Meron yung Spanish na si Tria Con, Miriam Sor, pag maligaw dito sa'yo, wag mo awayin, masipag. Sige, hindi naman ako nang aaway. Thank you for, hindi ko na alam. Sino yun bayot? Ayaw ako dikitan. Nag-try lang ako na di ako palo sa wifi. Okay na pala. Sorry, Kulot. Isa yung 1 minute dikit. Unang
nagtusok sa ating nakapin. Guys, patusok naman sa ating nakapin, guys. Si Koy Gian, done watching na ako sa'yo, si Koy Gian. Ate Asil, on the way from Curly B. My channel, done po sa'yo, si Bilove. Di yun 1 minute kulot. Ayan, umalis na si Marie Chris. Kasi di ba na-explain ko naman ng clear? Okay naman ba yung pag-explain ko? Magigets naman, di ba? Yung masiyag, mahilig mag-flooding yot, nabalik yon, di lang marunong mag-English, panay hola-hola. At tamsak, ayan. Tamsakan ko yan, Yona. Pangalawang tusok, Ate Kuya Jairus po. Si Jairus. Jairus, pakibalikan si Marie Chris. Dan na daw siya sa'yo. Dikitan kita, Marie Chris, ha? Marie Chris, didikitan kita. Jairus, pakibalikan si Marie Chris. Katchin. Dalawa support ko, sir, kasi dalawa na account ko. Yes, sana all. Marie Chris, andito ako sa bahay mo, Marie Chris. Didikitan kita. Uy, ang cute ng anak ni Marie Chris. Kambal nga. Parang gusto kong i-kiss. Naka-YouTube, siya hindi kita malalagyan ng comment, Marie Chris. Kasi naka-YouTube for kids ka. Hindi ka mabebel all. Sige po, Ate GPN, maraming salamat po. Huwag ka na magulo, boy. Kita ko na ang main mo dito. Wow. Nagkita din kayo? Kami ni Ate Asil, kailan kaya kami magkikita? Kulot, dan na daw sa'yo si Marie Chris. Dan na daw sa'yo si Marie Chris Kulot. Bayot, sabihan mo si Cleon akong main ko yun. Sino yun, Ate Asil? Dan na daw sa'yo. Si Marie Chris, dan na sa'yo, Yona. Main, badala niya, sor? Oo, main. Kasi maliit pa ang bahay niya. Puntahan mo si GM Molly, Marie Chris, kasi ipa 200 ka niyan. Kulot, Giana, Rako, Tusok, Kigol. Nag-play ako ng latest. Salamat po, Ate GPN. Maya na lang ang resibo. Okay na po yan kahit walang resibo. Maraming salamat po. Ano pa ang gagawin ko, ate? Ayan, makipagdikitan ka lang dyan para lumaki ang bahay mo, Marie Chris.
12 million people, maraming salamat. Bye muna, host. Madami pa akong gagawin. Maraming salamat po, Ate JPN, sa pagdalaw. Thank you so much. Pag Sis Marie Chris, kung gusto mo lumaki ang bahay mo, kailangan mong sipagan sa pakikipagdikitan, tapos meet mga friends na mga legit friends para may mga tumulong sa'yo para sa iyong WH, para magtambay halimbawang magla-live ka. Kailangan lang ay masipag tayo at friendly para marami tayong maging kaibigan. Ganyan po dito sa YT, kailangan natin ang support ng bawat isa. Kailangan natin ang support ng bawat isa para rin magkaroon tayo ng maraming friends at maraming makatulong sa ating WH. Ganon lang tayo dito sa YT, guys. Sis Marie Chris. Andito ulit ako sa'yo. Guys, dikitan nyo si Marie Chris kasi 15 pa lang ang bahay niya. Dan Marie Chris, di ako makabell all kasi made for kids. Good morning, Sisi Koy Kathleen. Mega love shout out. Good morning sa'yo. Dito lang ako, Sisi Koy till end. Maraming salamat sa support, Sisi Koy Kathleen. Muted. Ayan. Salamat guys. Sa 10 million people in the house. 18 minutes na lang. Malapit na tayo mag-end. Made for kids nga siya, kaya hindi din ako makapag-bell all. Pang 17 sa'yo, Marie Chris. Pang 17 na banana. Salamat, Sisi Koy Kathleen. Sisi Koy Kathleen, watching ako sa'yo, Sisi Koy Kathleen. Harang. Salamat, loves. Mag-ano muna tayo? Naaano ako? Watch ako sa'yo, Sisi Koy Kathleen. Magkanta muna ako. Parang ako naaano. 2 minutes watching JMPM, baka hanapin mo na naman ako, di ako nakabalik agad. Yun, mention mo siya atay, di ko na makita, bilis, di mapigilan yun. And harang son, salamat. Nagpa-flooding ba?
Kuya Tornerong Kamay, maayong buntag from JMPN. Yung bahay ni Ramax, malaki na kaagad, no? Yung bago niya, malaki na kaagad. Mag-1K na siya. Like 29, sis Christy dating dikit from Tornero. Salamat po sa inyong dyan sa nakapin. Umalis na ata si sis Christy. Naghahangang isang cellphone ko. Mari Kristan, pang 18 dikit sa'yo from JM Dubs. From Dubs. DJ, salamat. Salamat Ate Pearly, JM Molly Vlog, gawin mo 100 thumbs sa Kuboy from JM. Ate, pati si JMPM, ayan, si Sipoy. Ay, Ate Asil, ganda daw sa'yo si, baka dumikit yan sa ninja. Pati si Kulot TV. Oo, dan na sa'yo si Kulot, Marie Chris. Tapos na din sa'yo si Kulot. Ate Pearly, watching. Salamat, Dabs! Oo, tapos na din ako sa'yo, Marie Chris. Dalawa ang idinikit ko sa'yo. Ayan, watching ako sa'yo, Ate Pearly. Marie Chris, dan ako sa'yo. Meron kang time, dalawin mo na lang ang dagdagan natin bahay. Ayan. Nasa mid ako. Puntahan mo yan si JM Molly Vlog. Puntahan mo si Dubs Cooking. Maraming mga banana yan pwedeng idikit sa'yo. Ma'am Marie Chris. Fifteen people, thank you. Ma'am Jonah, kape na po from JM Wally. Sisikoy Jonah, thank you, Mami Renz, thank you, Ate Pearly, thank you. Marie Chris, mahalin mo lang ako, mamahalin din kita. Minahal ka na daw niya, ate, taga Bicol ka po. Oo, Marie Chris. Dikitan mo ang nakapin. Mamahalin ka daw niya. DJ, baba ka ng bahay para madikitan ka ni Marie Chris. Nakapin tayo guys. Ayan, Ate Pearly, andito ako sa'yo Ate Pearly. Watching ako Ate Pearly.
And then after ni Ate Pearly, iwawatch kita Ate Asil, pero hindi ako magbabakas kasi naka-main channel yung ano ko, yung account ko. Matatakot naman yan sa'yo, ano, kulot. Kantaan ko muna kayo. Kumusta ang biyahe? Napagal ka na. Ng Bicol Express, pansit bato, iguang laing na may siling love you. Ay, labuyo. Kumusta ang aldaw mo? Ibahan mo ako. Libuton niya kung duwaan kang bikulan. Garo kasi ngayon na magayon. Igdi ka lang. Padabat ka daing iba, mumuyahon kundi ikaw. Papadabaon ka, sagot pa man, kita magdura. Inuubo nga ako. Musta ay ngalo na marabasan kita. Pinakalat ka, pilit at asin mga pampasalubong. Akala mo na nagtutula. Bicol kasi to. Dapat ka daing ibang umuyahon kundi ikaw. Padabaon ka, sagot pa man, kita magmura. Daing ibang papadabaon kundi Inipalang sa ngunyan at kaya kong ibuhon. Paano pa kaya kung sabihin ko na dapat ka daing iba, mumuyahon kundi ikaw. Mahal kita, walang ibang gugustuhin kundi ikaw. Mamahalin kita hanggang sa ating pagtanda. Wag na nga lang ito, hindi kayo makarelate. Mama request Dan from JM Molly. Wag na lang to. Hindi nyo kasi naiintindihan eh. Pati ako, nahihirapan akong basahin. Kasi 'di ba, pag yung Bicol, hindi naman namin palaging ginagamit. Kasi dito sa Bicol,
more on Tagalog pa din talaga. Mas maraming nagtatagalog dito. 'Di ba sa nagkwento na tuloy. 'Di ba sa Bisaya ay talagang parang talaga sila na magsalita ng Bisaya kasi nga yun ang talagang pang-araw-araw nilang ginagamit. Magsapna ka na bisar. 'Di ba sa Bisaya, yun talaga ang number one na ginagamit nila, yung Bisaya na salita. Pero dito sa Bicol, more on Tagalog kami. Tapos, nagbibicol naman kami, yung kami-kami na lang nag-uusap. Pero pag nasa school kami, Tagalog kami. Tagalog kami pag nasa school. Ang mga bata, Tagalog pag nasa school. Pati si my channel mix. Ayan, dikit na daw sa'yo, sis Mai. Magsap na, Tagalog. Hindi. Magsaing ang sa Tagalog di ba? Magsaing. Magsaing ang sapna. Kaya ang mga Bicolano guys, ang mga Bicolano ay hindi sila mahirap na magtagalog. Kasi dito, lalo na pag nasa school ang mga bata, Tagalog talaga yung sinasalita. Bihira yung Bicol. Nagbibicol lang ang mga dito sa amin sa school pag yung subject na mother tongue. Pero pag hindi subject na mother tongue, Tagalog talaga ang ginagamit. Maski ako, sanay akong magtagalog kaysa sa mag-Bicol. Pero pag kami-kami lang, ay Bicol naman. Marie Chris, pati ako dikitan mo from Mami Pearly. Oo. Kaya mga Bicolano guys, hindi sila lawi. Ano bang tawag sa lawi? Yung parang hindi sila hirap sa Tagalog pag ganito, 'di ba sa akin pag nagla-live. Hindi ako hirap sa Tagalog talaga. From Naga, Marie Chris Hachin from Naga po. Bakit ako Bisaya ate and fluent naman ako magtagalog? Oo, iba-iba naman talaga. Ang tagal mo na kasi dyan sa sa Manila. Dyan ka na halos ang buong buhay mo ay andyan ka na. Kasi pag matagal na sa Manila, makasanayan ang Tagalog, kaya fluent na kayo. Oo, pero hindi pa ako nakatira ng Manila, guys. Masasabi ko ay hindi pa ako nakatira sa Manila talaga. Dito ang buong buhay ko ay andito ako sa Bicol. Pasensya na guys. Dati galing ko na magtagalog. Nakauwi ako ng Bisaya, parang katakot na magtagalog kasi ang pagbigkas mo sa Tagalog, Bisaya na. Dance is Marie Chris from my channel mix. Pag matagal ka na talaga dyan sa Manila, mawawala na yung mga punto. Di ba may mga puro punto kasi yung mga pagsalita natin, halimbawa sa mga province natin. Parang meron tayong mga tono, meron tayong mga punto sa ating mga salita. Pero pag matagal na tayo sa Manila, ay talagang mawawala ang ating mga punto. Salamat po, Ate My Channel Mix. Tambay lang po, salamat JM. Pero si Ate Asil talaga, minsan Ate Ann, ang accent ko Bicol. Oo, na talaga, parang minsan nga nakakalimutan ko kung anong Tagalog ng ganito.
Di ba may kaibigan kang Bicolana? Parang same ba kami magtagalog? Hindi pa talaga kasi ako nakatira ng Manila. Kahit isang buwan or kahit na isang linggo, ay hindi pa talaga ako nakatira ng Manila. Nakatira ako sa Tagaytay, pero mga ano lang, mga 6 months, ganun. Tapos buong buhay ko ay andito ako sa Bicol. Diyan ka lang sa Bicol host. Oo, dito lang ako, hindi na ako alis dito. Anong oras na ba? Baka tapos na nagmamaritesan pa tayo. Uy, naka 2 hours na ako. Inuubo ako. Full watch pin from Jonalyn. Si Kuya Jana, may kalab shout out. Oo, minsan magkita kayo ng kumari ko. Lagi sila nasa SM Robinson at SNR. Ah, talaga? Oo, may bago na dito. May SNR na dito. Ano lang yan? Ka-open lang ngayon na taon ng SNR. Ano ba yun? Nag-YouTube din yung kumari mo? Si Kuya Jana, maraming salamat. JB, dami ko na bakas, magsilip ka. Sabi ko magkita kayo, oy, nakakaya naman. Mag-end na ako, guys. Kaya naman nakipagkita doon. Mayaman ata yun eh. Hindi na ako mag-insomnia kasi number 1 na si CPR ang insomnia. Bye-bye. Ayan. Si Koy, Jana Mix, maraming salamat. Mag-end na po ako kasi nakapag 2 hours na din sa wakas. Natapos na din ang paghihirap sa pagsalita. Mabait yun, Bisor. Sige, ano mo sa akin yung Facebook niya para ma-add friend mo siya. Salamat sa inyo lahat dyan, guys. Thank you so much. Si Kuya Jana, salamat sa pag-renew. Thank you so much. 12 million people, maraming salamat. Kuya RJB Vlogs, ayan, thank you. Si Smile, DJ, si Koy Asil. Oo nga, insomnia CPR. Hindi na ako mag-insomnia. Masapna na ako. Magsasapna na ako. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Si Koy, Jonalyn, Mami Renz. Sino pa yon? J. Rose, Marie Chris, balik ka na lang. Puntahan mo yung mga Puntahan mo yung mga pati Kuya RJB TV. Puntahan mo yung mga dinikitan mo, magla-live din yan. Ayan, naayudahan ka. Salamat sa pagbisita, Marie Chris. Sana lumaki agad ang bahay. Maraming salamat sa inyo lahat dyan, guys. Si Kuya Jana, thank you. Katlim, maiwan ka, Katlim. Naka-video si Katlim. Maraming salamat. Bye. JM, Molly, thank you sa pag-member. Maraming salamat. Kuya RJB, maraming salamat sa pakulay. And Ma'am Aida, thank you so much po sa inyong mga pakulay. Thank you. Maraming salamat, guys. Bye-bye.